Okay, kaya 25 days na lang kag-Christmas na, no? So, naka-prepare na kamo na sa inyong mga listahan sa inyong mga Paskuano. Hindi kayo malipat, no? Okay. Ang Pasko ay sumapit. Dira galis sa PAO si Bitoy Daog, si MM, si Jeremy. Sa birthday gali ito, dahil sa WAO na to sila tanan. Maayo na nga pa-birthday. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mangagsiaw ng magagandang hilig dahil sa Diyos ay pag-ibig nang si Kristo'y silang may 3 hari nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng panganay. Bagong taon ay may bagong buhay, nang ligaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang magkanta natin ng kasaganan. Tayo ay magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, atin sundin ang gintong aral at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Bagong taon ay may bagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makanta natin ng kasaganan. Tayo ay magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Short FM. Okay, salamat, Gid. Kagrupong Francisco Yermo with ang Pasko ay sumapit. 25 days na lang, kag Pasko na. Okay, kadasig lang sa mga inadlaw na buwas sa December na. Katapusan sa mga adlaw sang November.